dito sa Busan train Malvar. Busy. May dinosaur daw sa loob. Ano? Fish cake. Hindi ko na alam. Parang may karne-karne din. So, dinurog natin. Paano natin kakainin yan? Hindi nga po saksi. Anong masasabi mo? Masarap. Fish cake. The bomb. Suy. Dapat nga. Tuloy mura din nga to. Ito 50 pesos. Tanda ko. 50 pesos tong fish cake. Tatlo. Mando din. Yung mando 50 pesos din. Chapche. Basta hindi siya lumalampas ng 100. Yung mga kwan nila. Ito lang. Parang ito lang. Itong ganitong meal na talaga. Nasa 100 pesos. Nasa picture naman namin yung menu. Oo. Dito na matanda.